Ayaw tingnan. Yokoso minasan! Panahon na para daanan natin ang mga anime memes ngayon linggo. Hanger Blade nga! Hindi dapat to eh. Kailangan ko na iba. Hanger Jutsu! Oy, nani? Ano ba to? May nakalagay fragile. Mga sad boys. Ano ba nasa laman ito mo? Labas mo na! Nakalagay oh. Blade oh. Ano yan? Sikip nito. Nichirin Blades. May installation pa pala to. Kala ko buo na. Oh. Gyutomyoka. Nakalagay. Do not point to humans or animals. Mga hayop naman kayo lahat eh. O, ito yung blade. Basahin ko yung manual eh, no? Pero hindi. So hanggang dito lang. Hanggang dito lang siya. Tanjiro Kamado 3rd. Ito yung ginawa ko, yung pangatlo. Ayun! Pwede pa palang sagarin. Ayun kasi pinipilit, umaaray sila eh. Nasaan ba kasi nakaharap? Ayun, ito ata. Ayun, no? Ito ata, no? Tama, no? Pilitin mo lang na onte, duraan mo. Masi-masi mo. Yan, yun. Para ako gumagawa. Dapat pinapalo to ng hanger para mabuo. Nagpo-forge ng blade. Para legit na Nichirin blade na talaga. Ito, ng glue. Meron dito mighty band na ito. Parang lip balm. Pero glue galing sa Shanshin Chongshang. Pagkalagay ko nito, mawalan ako ng isla. Saan ko siya didikit? Ito ko lalagyan. Baka tumapon eh. Ay, gagi. Shit. Nalagyan ko yung sarili ko. Bobo. Okay, ayan. Naku po. Hindi. Parang tigas ng daliri ko. Parang pwede akong mag-gitara. Shinemi nasan! Ating Nichirin blade sa... itatago muna natin. O, diba? Mizuno ko Q. Tanggal. Na naman. Sugoi! Sugoi! Otak. Meron pa pala. Oy, One Piece ang paborito kong laging pinapanood. Puro copyright. Alam mo na, Pao? Usok. Ito lang nakikita. Ito ba yung pangit? Kaya na mas modern na ngayon. Hindi na yan safe. Okay, sana kayo umuulan lang eh. Ayun, ang daliri ni Suko na. Gojo. Basta dumudulas, pwede na. Ang akas talaga. Natakot dito na yan. Dapat di ka nakubad. Bali. Roll right. Ako, spoiler. Ito, maakas ako. Hindi naman to anime eh. Shine. Puso. Ati sinulit na nila yung padulas effect. Okay. Arigato. Kenel. Pinatagalin ba niya to? Parang ito yung art ng mga kalaban na lumakas sa sila. Alam mo ba nung pinusinira mo ko? Ayaw, hirap eh. Gulat ka, no? Naku, English dub pa, hayop. Ang Huling HOKAGE. Oh! Putang ina. Sino ka dyan? Parang Akatsuki ah. Ano ka? Huling HOKAGE? Putang ina. Sino? Narito. Narito ka na nga, tama? Naruto ko lang. Nandiyan na siya eh. Ano? Huling HOKAGE. Umalis ka sa harap ko. Putang ina. Umalis ka sa harap Gamitin ko. mo na ang technique. Nag-launch na hype ka. Times 4 agad, walang times 2, recta times 4. Ako ililisan na. Gulat ka sa aking harapan, leche. Why girls live longer than boys? Ay! Laban! Hino kami kabra! Alam mo, handa ako sa inyo ngayon. Panlaban ako. Paturo naman ang mga teknik nyo, senpai. Sunod. Ay, nagkasing parang nag-ano na sila maganda.
Nakatakot yan ah. Protagonist ba yan? Nakatakot protagonist. Bawang ko! Bawang yan. Hindi nakatangin. Pwede ba kitang chop-chopin? Pang fried rice lang. Ikuzo. Yan nagay pink po to. Ito na. Excited na ako. Hame-hame. Yes. Ang mga Bayot Slayers. Ano masama sa pagiging Bayot? Hinalikan niya ni Naruto si Sasuke. Sunod! 先生に年齢聞くんじゃありません。先生の年齢は上腕二頭筋の2、上腕三頭筋の3、23歳。Anong technique gamit mo Kanojo? Oo, wasak ako dyan. May mga ninja talaga sa Pilipinas eh. Kahit sino sa atin pwede maging Hokage. Tamang training at tamang lakas. Pao, ilagay mo yun sa isang anime scene kailangan. Anime IRL? Hindi! Ayoko na sa totoong buhay. Yeah! Sugo! Yan ang gusto ko, pucha. No. Ito. Ang hidden miss technique! Para maiwasan ang mga high police demons. Magaling. Maigi, ganbate. Nagawa mo ng paraan. Kanya-kanyang technique lang yan. Sunod! Hello everybody, today I will show you excited Tokyo. Do you want to see? Yeah, hi! Hey! Dapat nakapunta na ako sa Japon hindi dahil sa lecheng COVID eh. Ano si Johnny Sins? Oh, Godzilla! Nasa si Godzilla. Mukhang red light district yun. Family Marto! Oy! Oy! Hi! What? Totoo ba? Oo, ito dumami. Naging harem na agad. What? Okay, sige. Lagi na nakikita karaoke. Wow! Oy! Hindi. Choto mate! No! May paalam mo lang, kailangan mo harangan yan. Oy! Choto mate! Siyempre mga members lang. Nalagay mo na lang sa description. May stop. Okay, may mga dildo na po. Naku po! Hindi ko pwede pakita yan. Okay, choto mate. That was exciting. I hope you will like this movie. Daddy Sins Sorry, mong hapon. that camera was shaking. Oo nga Next time, alug-alug I try sa to puwet ng do it mga better. hapon eh. Come to Tokyo and let's enjoy it together. Ayaw ka na. Goodbye. See you later. Sayonara! Hindi ko lang kung parody lang yun talaga nangyari pero okay, galing. Hindi yan bastos. Alam mo ba, yung ginamit doon na thumbnail, iba yun doon sa talagang kanta. Hindi yun yung album cover. Para alam natin yan, JoJo Bizarre Adventure. Effects of watching anime. Everyone super young Chris again. Yung mukha talaga siya mga kanojo eh. Yung mga iniiwan yung protagonist sa ere. Sunod! Sugi! Nagaling kay Elazar. 被害者は相沢妙さん20歳 Detective ko. Ah! 彼はこの女性の彼氏で Babaw ko yan. Harakiri! Sugi. Bastos na naman. Galing kay Vincent. Oh. Hindi! Wag po! Dito YouTube oh! Wag mo tignan! Ayaw tignan! Okay, safe! Di ka makakatikim ng aking mahabang Nichiren Blade. Sunod! Malalaglag to. Nakapulog mo ng TikTok. Kung mag-react ka pang TikTok na din. Ay, nako. Sayonara! Ito ba ang vanishing drive?
Baka! Baka desu ka. Ano to? Lagay in lagay in Bisaya? Lagay in Bisaya, lagay. Scroll. Bayag ang lagay? Kimuchi warui. May tutunan tayong bago sa mga konnichiwa. もうお別れの時間が近づいてきちゃった。ブリコ、悲しい。ピエーン。今日もブリコの生、今日もかわいいブリコ。 Nako, exposed na sila, Kahiro. Aha, exposed. Papa, it's Hindi ako nagsisisi sa ginawa ko. お前たちと Ba't di nyo ba nagustuhan? Mahalin nyo ako sino ako. ないがしろにするから Isa 悪い akong んだ man of culture. 俺だって Kahit sabihin nyo pa, natigang lang akong teenager. Hindi, man of culture ako. Okay, hindi ko na naiintindihan. Walang captions. Ano, Sugi? 飲んでいいんですか？わかりました。 Banzai! Papagalito tayo, Tito YouTube. Iniwain mo yan, Sugi. World's shortest train. Literal. Di ba dito nakita yun sa 5 centimeters per second? Ay, literal. Kung ano yung sinabi ng babae kanina, ito yun naman yung kabaliktaran niya. Ganun kaliit. Kaya ko to. Kakayanin natin to. Kahit hirap na hirap ako buuin to. Kaya lumiliit yung trend nila. Parang may takip. Parang hindi na matagal yung kalaki. Whoop! So guys, sunod, Sugi. Kaling kay Glenn. Yes. I must eat. Hey! Halo-halo na na Asha. Yung series na diba sa sa Thai? Pero may Hatsune Miku kung naghalo-halo na lahat. Sirayin mo to, di ako sip! Ano kay Snipes? Minunawalan ko na yan. Lalagay sa likod. Ito yung mga nangaagaw ng mga waifu eh. Tama. Cute niya. Ba't naamoy ko? Anitya! Pagbahin natin ko siya pighati. Sige. Huwag mong gagalawin yan. Kaya yan lang kay pager, I post wife. Oh! Hey! Ano to? Okay, baka bago tayo maka-copyright. Ano kanta to? Parang city pa pero. Sugi! Ay, na yung togo. Nagpapatawa ka ba? Naging dark. 領域展開 Ang ganda ng quality, parang Japanese na hentai lang. Oh, hindi ko malaban! Hindi! Nung nalaman mo hindi ka protagonist. Galing kay John Sins. Sharingan, Rinnegan, Gayas. Oh, focus. Focus lang. Pinakamalakas sa mga matang yan. Yung pakilala lahi. Kailangan mo lang ng tiwala sa sarili. Sunod! Sugi, lagi ko nakakalimutan. Yes! Parang i-interconnect na lahat. Dahil dyan, pwede na natin ibalik to. Kasi ulit ako. Salahin mo na. Sugi. Excited ako sa susunod na season. Ganun kay Rick Tam. POV nasa Divisoria kakasama ang nanay. Pingatita lang mati. Ano ba? Ngayon lang din ako nakasali sa My Hero Academia. Matagal ko siyang hindi sinubaybayan nung kasikatan niya. Japan, Oni-chan, Philippines, Pin. Magaling! Sunod. Galing kay Cherry Boy. Hardcore Dota players ako. Ganda ng pagkaka-aspect ratio mo ba? Ano na ito? Yan din ako pa naghahanap ng bagong magagatas. Mas laos pa to sa channel natin. Pero maganda naman yung anime. Marami mo yung bago tayo ma-demonetize.
Ito yung ano, yung dati, yung exchange student. Ito yung best friend mong kupal eh. Tapos ito yung harem mo. So, nagkatuluyan kaya sila ng Finland. Alam mo na, ito yung bidang heroine kasi may blonde na buhok eh. Mukha Chitoge, hayop ka. Onodera pa din. Sunod at PaoLUL. Yes! Yay! Babalik. Yeah! Nagtatapos sa ating mga video ngayong konnichiwa natin. Kung gustuhan nyo yun, kung ito ka bumili natin konnichiwa merch sa description. Kanbate minasan natapos natin. Huwag nyo kumunta like, share sa mga mahilig maglabas ng espada nila ngayon taglamig yung friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. PaoLUL kun. Sayonara. Tutulian kita nito pag hindi mo yan nilike.